Welcome mga ka-showbiz memo. Kung bago ka pa lang sa channel ko, just click the subscribe button and tap the notification bell para lagi kayong updated sa mga showbiz video niya i-upload ko. Thank you! Pinatulan ni Angel Luxin ang netizens na patuloy pa rin sa pambabatikos ng mga artista kahit na may kinaharap ng health crisis ang buong bansa. Aktibo ang 34-year-old actress sa social media bilang medium nito sa pakikipag-ugnayan sa mga nangangailangan. Personal siyang sumasagot sa netizens na humihingi ng tulong. Gayun din sa kanyang mga kritiko. Hindi rin siya nangingiming sagutin ang bashers na bumabatikos sa kapwa niya artista. Dahil sa pagsagot sa bashers, may tumatawag sa kanyang nega at patola. Noong April 2 nag-post ng makahulugang tweet si Liza Soberano. Tweet ng kapamilya actress, "What our people need now is empathy, not threats." Sasagsagan noon ng kontrobersyal na statement ni Pangulong Rodrigo Duterte na shoot them dead. Kaugna ito ng direktiba ng Pangulo sa mga otoridad na gamitan ng barilang sino mang lilika ng gulo sa gitna ng ipinapatupad na enhanced community quarantine. Malinaw na nababahala si Liza ang sinabing number one celebrity endorser sa bansa ngayon sa narinig mula sa presidente. May isang netizen na tila makaduterte ang nagkomentong tumulong na lang ang kapamilya actress. Imbis na magsalita, gaya raw ng ginagawa ni Angel at Catherine Bernardo. Pinagtanggol naman ni Angel si Liza laban sa basher. Sabi ni Angel, for your information, tumutulong si Liza. What you're doing is not helping. May mga lumabas na larawan si Liza at ang kanyang pamilya na nagsasagawa ng relief operations para sa frontliners. Ngayong weekend, nasulat sa isang gossip blog site ang pagtatanggol ni Angel kay Liza. Isang netizen ang nag-react. Anito, negatibo raw ang imahe ni Angel dahil ang dami nitong oras pumatol sa social media. Tweet ng netizen ang nega-nega na ng image ni at143 Red Angel. Sobrang daming time, humanas, Diyos ko. Sumagot ang aktres at ipinaliwanag nitong ginawa lang niya. Sa tingin niya ay tama, ang ibig niyang sabihing tumutulong si Liza. Mababakas na nakipagsagutan pa si Angel sa netizens pero burado ng mga nauna niyang pakikipagsagutan. Tila sinabihan rin ng aktres ang netizens na mag na lang ito ng relief goods kesa mambatikos. May sagot naman ang netizen na hindi porket tumutulong si Angel ay may karapatan na itong manginsulto. Humirit si Angel, anito ipinagtanggol lang niya si Liza at wala siyang tweet na ipinagyayabang ang kanyang itinutulong. Katwiran ng aktres na babash si Hopi, palayaw ni Liza Soberano. Nagsalita ako ng totoo na tumutulong siya, na totoo naman. Nagalit ka? Bakit? Anong mali doon? Nasa ang part doon na sinasabi ko ang tulong ko. Sorry, wala lang akong pasensya sa attitude mo, lalo na ngayon na puro reklamo, as if ikaw lang ang may karapatan sa mundo. Sa huli, humingi ng paumanhin si Angel Oxine sa netizen kung nasaktan ito sa kanyang sinabi. Pero nakiusap ang aktres na huwag na siyang itag nang sa gayon ay hindi na niya mabasa ang mga mensahe ng netizen. Thank you. Sorry kung na-hurt ka sa sinabi kong mag ka kesa maging nega para hindi sayang ang data. Magandang intensyon ko doon. Promise, pwede mo na akong hindi i-mention para sa replies mo. Ingat. Noong nakaraang linggo, nakipagsagutan din si Angel sa isa pang netizen. May na si Angel na video ng isang ina na bitbit ang kanyang toddler. Nananawagan ng ina dahil tinanggihan daw sila ng mga ospital. Reaksyon dito ni Angel, hindi dapat makaranas ng diskriminasyon ang sinuman. Dapat ay may access daw ang lahat sa healthcare. Nagriyak ang isang netizen na tila Maka rin. Gusto raw nitong sisihin ang mga artista at iba pang personalities na iniimpluensyahan ng ibang tao upang lumabag sa pamahalaan sa halip na makipagtulungan. Pasaring panang netizen, di ba Angelica? Angelica Colmenares ang tunay na pangalan ni Angel. Buwelta ng aktres, anong kinalaman ko dyan? Wala di ba, Francis? tila umurong ang tapang ng netizen at sinabi nito kay Angel na ibang Angelica ang tinutukoy niya. Sagot ni Angel, okay, wag yung kaibigan ko ha. Ang kaibigang Angelica na tinutukoy ni Angel ay sa Angelica Panganiba na 33 taong gulang. Vocal sa Angelica sa pagpapahayag ng opinion sa social media ngayong may pandemic. Noong nakaraang linggo ay pinagtanggol ni Angelica ang alkalde nila sa Pasig na si Vico Soto. Ito ay matapos lumabas ang balitang pinaiimbestagahan ng National Bureau of Investigation o NBI si Mayor Vico Soto dahil sa paglabag di umano nito sa quarantine protocols. Nag-tweet din sa Angelica kamakailan tungkol sa pagsisisiraw niyang pangangampanya noon para kay Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng controversial na shoot them dead speech ng Pangulo. Pero hindi na nilinaw ng netizen kung sino ang Angelica na tinutukoy nito. Tinawag namang troll ng ibang followers ni Angel ang netizen dahil tatlo lamang ang followers ng huli.